Idi kalman nga tintinong tong tangtiyang. Nagimas pa lang tutungtungan ta. Ngimang ka replyan. Na ta inturugan na magaya man. Hindi ka naman, tirabe eh. Why? Aw man lang tibay, aw man lang. Minsan, minsan, ang tagagtungtong sa di rabe eh. Ito na natulog na sa pa, talagang nagkaroon mo laban lang. Ay, Di na minsan. di kalman. Awa, nagkapaw ka nga talaga ang tiyang. Dapat lang i-explain ko. Ay, naana ata. Kitain ta na dati call tayo, di rabe. Talaga, di ba? Ano ata? Ay, sira yan. Maturog lang na. Gispray pa lang. Pabanglo na mo. Pabang lang. Atapusan na. Maya. Urang kakaida mo ta si kamo. Kailangan talaga pabanglo pa. Kada ag-brush pa. Sabagay, ag-brush ka pa lang na talaga. Tuesday. Ano ba? Hindi ka naman. Tuesday. po. Ay, minay. 42 minutes. Apo, nagmayat pa lang agsasauak na tao mo lang replyan tagayam aguro ka. Talibada nga nakatungtungan ka. Alam na talaga nga. Agkaba, tintinong kami lang na kaya nga tao reply na may amal agsasao na anjang. Nakaturog ka na anjang. Kung kuna ako na inturugan na. Evidence, sikulta nga talaga. Kasi kanti may nga talaga. Every time magtintinong tong tanuhan nga data signal mo. Uray to mo lang nga, call back ka nga na awan. Haan nga nagtumtumawagan, awan man lang tibay. Awan, tibay na. Basta agapukpukaw latano ka ano daduman. Atamanay. Atamanay. Naka-online ba? Naka-online pa lang. Tinagri ka kami, yung naka-off kampay suna. Isang ko muna, nag-ubray na, maturugin ba, uldagang, gano'n na. Nuhan tong agsasaon, ayan, amanan, inturugan na tumanay, tutut, kunanan tuman yung tulatan. At tapos mga pa-senior citizen mo, yung yan. Signal, senior citizen nga talaga. Dapat gagawin na yung tiyang ko. Adi nga, nuhan nga dahi signal na, umawan dahi calls. Nuhan nga torturugan kasi adi agap endlatan. Nagiras pa lang dito, tungtong i-explain ko pa yung decide ko nga, dati istorya pa lang marmarites ko, i-end na, awan man ang bye. Kasi nandiyan ko kakabsat. Naka-record ko rin nandiyan. Tapos na kailangan mo nga nagtungtong tayo si Rabi. Hindi amnesia. Di na pa yung mga katungtong na kanayon. Ay po, awan nga talaga nandiyan. Another kapo ka nga talaga. Nananagang ka. At nagkapit tayo si Rabi, nalipata man. Abi ka siya, dala tayo ebidensya, blat ako ma, i-upload mo. Naka-record na ta aming katungtungan ta. Don't worry. Ayaw, hindi na naman. Dala tayo palpalagip ko yung masyaktikat katungtong mo andiyan. Pakadam na may kay ipagbagam itar kay awan man lang makatungtong ka kasi gusto awan mang tungtong kanya kung dati ipalkat ko kanya ko nga video nga saktikat ka nalipat ang man eh ito kinita Tuesday kinita di polta pagpay mo nagtungtong ta kasi tamo di namin sa ngara Awan sa to. Tinakatawa pa. Sino ti sangkarak miss call. Amok no kana tumagtakya kas nagi dato tawag di iPad ni enchang ko ata. Apo, non-stop. O di na pa nakaitik lagi awan lata talaga nga ako nagkulit kung kuna nagkulit tawag adaman ti ichismis na siguro kuna ma palipasik pa lang nga manung minuto. Kati ang makin maturugan kasi na na. Sige, i-call back ko to na maturog ko naman. Talaga orahin na gayam nga talaga call ko ori may sa oras nga pinag-antay niya. tapos malipatan nga siya katungtong mo. So
Okay, na naman. Tapos, Oo, nakakumkomedy pa nga eh. Aji kalagitnaan ti tungtungan ta, puro nonsense. Tapos aji kayong imasan to ti tungtungan na nga siya tagi share Sabi niya na yun. and nan ti kunukan. No, ada ti sense ti pagtungtungtungan men, i-end nan apo. Yun no nonsense. Ako, kaya na pailain mo, bigitungtungtong to. Kasta kami neto po Brian na apo at ado nga ikabkabel na nga itarupa na tata under renovation. Siyempre gani konsertan. Han, amo may di nag-start na ngayon, ikabkabel magkastan siya, ang ato'y sika man ang timakindahilanan. Di, siyempre ata kami na apply mo tarupa man na. Siyempre tintinong-tong ta, umapala mo. Aday ikabkabel ko mo ta. Ay na, apay ka zay, madumot na dyan, dati, kaslap, nunal ko mat dito ni color black. Di naman ko kinakay, ano, digiti color black, digiti nakay. Pwede kita, sign nga, bumakot kan, kung wala naman. Nay, apay nga. Color black kasi lang nunal. Why, saan niya bumakit ka, daytan? Sabi ito nagka-color black, baka nakasitan, nakatarubam. Naksitan? Nakasitan stop mo. Pumangit. Ay, ipos po na rudig wa. Abay, pag-araneta ta. Wala na ito ta. Ano mo kung tumatay? Ang pailaan nga. Mas ganda, postpone pailaan nga rin. Na kami pa ng kontakin. Ipagamin tulat na no, ready kami. I-hashtag mo ni Guabais, ganda ka no ang muna. Right. Di kita, kakansat tayo yung mga hashtag. Kunwari, mabainak mata. So, daratan na, ni baga, yung bash ganda. Nariga mo. Ibagam nito, punda pa ilang tanin. Under renovation ba na tirupa? Siyempre, ganito ba contractor mo nung natawin na dyan, project da, di ba? Tapos, Japalpak. Kasi yung matati rupag, under construction, renovation. Japalpak mo, na. Ay, syempre. Ano ka ito, bright, ano ko? Nakapimpintasan. May mandata, Brian na yun, nakapimpinas mo din na yun. Mali. Sisileng na talaga. Sa balin sa amin, dati na-order nila kay ko. Naginata mo yan. Kaya ata, usarim. Yan? Kabain. Itamaan baka no, anya kulay na? Japeng. Bada ka. Japing, ganyan, nadamo ti Jana, ang mga pink. Whitening facial toner. Yung kitawan. Ganyan ti kulay. Ipakita lang ka kita. Lay, sa balay, yung kinilala na. Nay! Ano ata? Ano ko na? Rejube, kuna na, brilliant, rejube. Mati nga rejuvenating, tinala nila kay ko, ang whitening mo. Whitening. Facial toner. Ay, toner. Ay, sumula nga, pumangit ka. Ay, gamgamit, inibus ko ali.